Dito po tayo ngayon sa Blackfield Street or Top. Tayo nag-ooperate motorcycle unit. Kitang-kita po nasa bangin. Pagkakataon, pinarningan po muna sila. Gawa natin ang paraan. Gawa natin ang paraan. Yan pinapaliwanag ni sir. Kasi may dalawang slot ng video. Dalawang slot. Hindi sila lalabas sa guhit, di ba? Kasi pag lumabas sa guhit, siyempre yung tao, wala nagdadaan. Para sa kaligtasan din ng mga dumadaan. Pero maayos natin ha. Sa bangketa po kasi babaan ng top. Makikita nyo po yung lugar. Wala nang madaanan yung mga tao natin. Tulad yan. Unattended po. Kasi mga ano natin. Alisin na lang natin. Kayo magsabi, hindi po kami pwede kumakas. Kayo magsabi na lang. Kung kasi nasa bangkete. Yan po, MC unit. Sa pang direktora natin. Direktora.
natin. Yan. Para sigurado po ang paglilinis sa Maynila. Makakalat po sa paligid na ano, sa daanan. Hindi po, wala, ibig sabihin wala po yung permit. Yan po yan, kung ako, bibigyan po namin kayo ng pagkakataon para alisin ko. Kaya pagbalik po namin, kailangan wala na po. Naintindihan po. Ito po yung tindahan na pinapaayos po. May iniwang kalat. Wala pong likod na yan po, patuloy pa rin po natin pinapaalalahanan yung mga motorista dito na susunod. Maging aral na po ito, wala na pong paparada. Kasi ito po ay isang daanan. Oh, mga naka-illegally park sa kabaan ng TAP. Yan. Ayun na ba ba? Manalagay po ng parking lot sa Okay na yan ha. Driver's license lang po kailangan natin. Kahit palabas ang hintayin na lang po sila lumabas sa kapal. Tess! Oo! No parking outside. At naman po yan ng ano, signages. Kaya wala po silang madadailan. Mga illegal parking po dito. Tulad po nito, iniwan po.
Start po ng signages. Patuloy po ng pinapaalala sa atin. Para mag... Ito lalo po ito, naka-double po. Bago ng tap. Po, ganyan po kaluwag ang tap kapag wala po mga nakaparada. Wow! Gilid. Ayan, parking. Maraming yun na. Bangketa na po.